Bagyoy. Palitan. Upan. Upan. Utani. Ito, bisiyan ka. Bisiyan. Ako rin na. Kailan po mga taong pobre? Basta na ba nila? Pakita sa mga taong pobre? Oo. Kaya mga pobre, kaya mga isip. Isip pobre nga naman. Siyempre, gamay income, gamay kita. Nga ba ng mga pordoy? Pordoy? Oo. Kanang mga buta. Buta ng butaan, siyempre, way income, way kita. Ikaw, sino ka? Ito po ka ng mga dato at unahan, milyonaryo. Mawa? Oo. Kung saan ang pagkilala doon sa tao nga dato, kanang mga budlat o mata. Anong dato ng budlat? Siyempre, sigang mata, dakong kita. Hindi palitan adunahan. Makakang ka ng libat. Adunahan din ang libat. Oo. Nga naman, doble kita. Napalitan ka ng milyonaryo. Ka ng mga gold star. Nga naman, Tanan kita. sige, magkalato, subayin ko, Bek. Sige, subayan ka. Pinagkakataw ka niya. Wala ni kagiya si Sili. Ako ay isang anak mayaman. Pero binalang litson ng among sundan. Si nanay ko sa magdungan, si tatay ko sa bulikatan. Paano na ngayon ang buhay ko? Sa akin ay walang tumatanggap. Mabaraw ang aking pinag-aralan. Doktor na lang inabot ko at may sanggong auto. Paano na ngayon ang buhay ko? Dari malikos ang driver ko. Si Boss Gary ang mekaniko. Si Boss Jundun ang security. Si Steve ang pati. Ako'y doktor, nawakit, makontento. Bikuha pa ako lahing kurso. Ako at sayantis lang ang inabot ko. Pero kailangan inoplano. Paano na ngayon ang buhay ko? Inaw ko. Bibigising ng piloto. Bibigisilaga ang siwarkis ko. Alamit sumilon ang nabanding. Ikalimutan ako masahisa. Siya'y maluoy ka na mo. Pasay doon mo. Ang sakitong ka na mo. Namulong ka na. Sabi nga po, mananamdan ka sa pagkakit ko. May nomor ko ng isang nairinta. Ano nga? Mapisa rin yung inutumoy. Ay, nasabi yung saan yung pari. No? Saan ang pari? Iya? Ay, pisa rin na pari na pari.